Yo, what's up mga Red Sam? It's nice to be back. Siya nga pala mga Red Sam, ipapaalala ko lang sa inyo na napakadelikado ng gagawin natin sa video na to. Kasi meron tayong isasalvage. Magsasalvage tayo ngayon ng mga battery mga Red Sam. Ang gagawin natin mga Red Sam ay sasalvage natin yung mga battery dito sa loob ng mga old battery pack ng laptop. Kasi mga Red Sam, sa loob niyan meron niyang 6 na Lithium-Ion 18650 na battery. Kasi yung iba dyan mga Red Sam, pwede pang gamitin. Yung iba mga sira na, kaya ang gagawin natin, isasalvage natin yung nasa loob nito na mga battery para mapakinabangan pa. Yun ang gagawin natin ngayon mga Red Sam. Kala nyo kung ano nang isasalvage ha. So tara mga Red Sam, samahan nyo kung isalvage itong mga battery dito sa old battery packs na to. So tara, let's go! So here we go guys. Bago natin baklasin itong mga battery packs, i-shoutout ko muna yung nagbigay nito sa akin. Shout out to CLICKZ Notebook Specialist. Thank you for giving me this bunch of old battery packs. So guys, if you are having hard times with your notebooks and laptops, just contact CLICKZ Notebook Specialist. I'll be putting the Facebook page in the description below. Highly recommended guys. 1 hour repair, face to face, 2 thumbs up. So tara na guys, baklasin na natin to bago pa dumugo ang ilong ko dito sa kaka-English. Lipat ko lang ang camera guys para makita nyo. So mga Red Sam, safety first. Kailangan natin ng safety goggles kasi gagamit tayo nito para mas madaling magbaklas mga Red Sam. Kasi sinubukan ko ng nagbaklas nito kanina. Ayan mga Red Sam, nasugatan lang ang daliri ko. Kasi isang beses pala akong nakapagbaklas nito eh. Kaya lang, ang kukunin lang naman natin is yung battery sa loob. Kaya kahit magkanda sira-sira na to, ayos lang. So tara mga Red Sam, umpisahan na natin. Unahin natin tong isa.
nakuha na natin yung mga battery sa loob ng battery pack. Bali ang isang battery pack mga retsam, meron niyang 6. Ayan, 6 na 18650 na lithium-ion battery na naka 3S2P, tagdadalawang parallel, tapos 3 series, tapos meron niyang charging board yan sa loob. Medyo delikado pala mga retsam pagka gumamit tayo nito, kasi pagka hindi mo na-estimate yung lalim, asa na yung kanina. Ito mga retsam, ayan, tinamaan ng kaunti, pero kaunti lang. Buti hindi ko masyadong nilalim yung yung blade. Kung hindi, mabibiyak tong battery natin, sayang, baka magamit pa to eh. So try nga nating sukatan ng voltahe mga retsam kung meron pa to. 1.7. Ito, may sira dito. Wala man lang voltahe na. Dito merong may diferensya. Ayan mga retsam, mukhang may mga mapapakinabangan pa tayo dito. Yan, bali mga naka yan mga retsam, mga naka spot weld. Tanggalin natin isa-isa. So ayan guys, bali nakaipon tayo ng bali 24 na batteries. I-check muna natin mga retsam, isa-isa. Ito malalakas pa to ah. Yan mga retsam, ito may mga pag-asa pa to.
So itong tatlong to medyo alanganin na to. Ayan, wala nang karga. So ito alanganin na to mga recham, itabi na natin. So bali ang mga batteries na to mga recham, may mga pag-asa pa to. Abangan nyo ang gagawin kong video. Bali i-check ko ang mga ano nito, mga capacity bawat batteries kung pwede pang gamitin. So paano mga recham? Bye for now muna. See you again next time.